Hello, Mercy. Good morning. Okay mo, pasensya na. Kasi malambat mag-type. Nanong asawa ko. Maagang nakaharap sa online telemedicine clinic consultation si Dr. Darwin Cruz mula dito sa kanyang tahanan sa Guagua, Pampanga. Free of charge ang kanyang isinasagawang konsultasyon sa mga pasyenteng hirap na makakuha ng schedule sa ospital. Ayon kay Dr. Cruz, paraan na rin umano niya ito upang pagbalasakitan ng mga kapwa medical frontliner na bugbog na rin sa trabaho sa mga pagamutan dala ng COVID-19 surge. Nagpupunta sila sa ibang mga provinces para lang makapagpa-admit. At at the same time, yung mga conditions nila while waiting sa pag-open ng mga hospitals, we understand na meron certain limitation ng hospital and hindi nila kakayanin talaga na ipasok lahat ng dumadating kasi paano na yung quality of service? Komplikado ang telemedicine consultation at ito'y bago pa sa ilang medical frontliner. At dahil dito, kailangan na rin umanong magpakabihasa rito sa ngayon ayon kay Dr. Cruz. Sanay ang mga tao through teleconsult, even doctors. Number one, hindi tayo, napakahirap kasi ng profession namin as a doctor na tumingin ng patient na online. Honestly, isang form of examination is inspection. Number two is yung tinatawag namin na palpation. Kailangan hawakan mo siya kasi kailangan ma-feel mo kung ano ba yung inireklamo niya. Bukol ba yan? Malambot ba yan? Manas ba yan? It's really hard for us as a medical practitioner na mag-adapt sa system. But dahil magto 2 years na tayo, we do what we can. May koordinasyon dapat sa rural health unit ng isang bayan o syudad sa pag-alalay sa mga COVID-19 patient. Sa advokasya niya na mapaghusay ang serbisyo dito, ang limitadong bilang ng mga frontliner nurse na makatutuwang ng mga doktor na magiging kabahagi sa telemedicine ang hamon sa prosesong ito. Kaya sa mga natutulungan na COVID-19 patient, ang commitment ng mga barangay health workers at nurse sa mga komunidad ang kanyang hinihingi. So, kung kaya ninyo, sabi ko, ganito gawin natin. Number one, kailangan may kakilala kang nurse na maglalagay ng mga gamot, ng mga suero, ng mga whatever na antibiotics, whatever na gamot dyan. Pwede kitang bigyan ng reseta to find para makahanap ka ng ganito kasi hindi ko yan ibibigay kung wala kang nurse na maglalagay. Kasi Pao, ang daming mga limitations nito. Alam ko hindi ito yung usual na ginagawa. Kaya lang with the present condition, with the current situation na meron tayo, kailangan nating mag-adjust eh. Samantala, ang tandem ng mga volunteer nurse at volunteer doctors naman na nagsasagawa din ng telemedicine ang ipinantatapat sa COVID-19 surge sa bayan ng Aliaga, Nueva Ecija. Remote area man umano ang ilang komunidad dito, ang online consultation na libre ay nagagawan ng paraan. At may dilema na rin umano ang mga tao na magpadala pa sa ospital. Nagawa ng paraan eh. Alam mo, Paulo G, the internet connection is hindi problema. Gagawa sila ng paraan. Ayaw na lang talaga nila magpunta sa ospital. Ayon kay Aliaga Vice Mayor Erwin Habaluyas, nakatatakot din umano ang katotohanan na mas pinipili ng karamihan sa mga tinatamaan ng COVID-19 ang mag-self-isolate na lamang. Paulo G, nakakita na namin, my God, yung mga tao talaga nagse-self-medicate. Meron kaming interview, my God, may dala-dala na. Kino-confirm lang sa doktor na meron silang antibiotic na dala-dala. Ba't yung minum lang ganyan, nanay? Kasi po, sabi po ng mabisa daw po, antibiotic, talaga. So, ano ba antibiotic? May God ka, nanay. Nagawang vitamins na, sir. Dato ka, di ba? That's a sad reality. Talagang self-medicate talaga. Sabay-sabay yung mga antibiotic na iniinom nila. Ano ba yun? Bilang kabahagi ng local IATF, ang kabayanihan ng mga volunteer frontliners ay hindi lamang umano ginugunita tuwing tatapat ang petsa ng National Heroes Day. Ang pagkilala rin dapat umano sa kanila ay pagbigay kung ano ang nararapat na benepisyo sa buwis buhay na tungkulin. Mga frontliners. Ngayong araw ng mga bayani, dahil lang ba araw ng mga bayani ngayon palalakihin lang natin talaga yung mga puso nila dahil sa mga pagbati natin. Yung konkreto kayang benepisyo para sa kanila. Sa tingin ko, bukod dun sa pagsaludo natin sa mga doktor na nasa gitna ng laban, dapat saluduhan din natin yung pamilya na nagpapahiram ng kanilang mga mahal sa buhay.
Habang para kay Dr. Cruz, sapat na nakilalanin ng pamahalaan ang sakripisyo ng mga frontliners na nitong nagdaang araw ay nangalampag na dahil sa ipinaglalabang benepisyong na pagkakait sa gitna ng giyera sa pandemya. Paolo G. Santos, CLTV News.